Hi, welcome to another episode of Bisaya Podcast PH. So basically, this is our first live episode of Bisaya Podcast PH. So basically, unsa may Bisaya Podcast PH? Bisaya Podcast PH is a community-based podcast where mga Bisaya na mga podcasters magabot-abot aning usa ka platform, and this is our first live episode. So actually, na may mga episodes in Spotify and also in other platform. And so kung ganahan mo tan-aw, and then you can always check our channel in Spotify, Apple Podcasts, Google Podcast. Also our co-host. And this is actually our kanang usa sa mga ligot with ani sa Bisaya Podcast PH. So please welcome usa sa ato ang pinaka kusgan na kauban na Bisaya Podcast, si The Prejudice from Huge Upside. Sa wala ko kabantay nga imo naman ko gipasulod sa room. Naalala siya. And then the next one actually, so tuloy ta kabuk, we have also one of our kanang coach sa Bisaya Podcast PH. So muna siya mo ang certified coach sa amo ang community, which is it's really our pleasure na makakuan gyud na sa among coach. So please welcome Juan Marcos Timay from Naysjuan PH. Nice one. Naysjuan Sessions. Nice Sorry, one. Naysjuan. Nice one. So yeah, Next one, Gwen. yeah. So yeah. So now we are actually live on the Facebook, and atong taaslihan karon actually is about work, no. So let's talk about work. So since bago magud ang Labor Day nato, no. Atong May 1, so this is actually May 3 na. So May 2 gahapon na gid ang Labor Day. So gusto na to mabawan kung unsa gyud mga reactions sa mga tao karon about work, kung ubang tao walay mga trabaho, di ba? So I think that's also one of the struggles lately. And also we'll maybe magsugod sa ta, so unsa magi kanang work na we feel value good sa inyong work, or unsa inyong mga tanaw ninyo. Be. So mauna one. Second sa. Wala pa mo kay matubagod. Yeah, sige, ano lang. So so mabatag kuha na ng about work like or let's start with the management siguro, no, or ikaw as a worker, how do you treat your kanang management, or how do you describe management or managers in terms of leadership or a leader? So there's a difference between both. So I think na may mga experiences ana with your bosses for sure. Leader versus manager lugar when. So maybe let's start from that one. Ay, Tanayan sorry niyo. ba na. I just wanna go back atong okay na ko matubagot yung una ni mga pangutana. Baliktad Go. kay kuno. Huge upside down guy, but ako pala no sa work is something innate, natural siya para sa tuwa. Kay it gives us purpose. Murag diha magmaterialize atong purpose bitaw. It's our purpose in the actual form na ate ginabuhat. We are working for something which is valuable. And going back atong manager and leader, yeah, layo ra kay ang contrast. Manager is more objective, whereas leader is more ako na siya compassion para sa iyang mga tao, like may empathy, siya marunong siya makisabay. That's all I can say. Yeah. Yeah, I think I agree with that one. And ikaw, unsay thoughts mo na nice one. Wala nga, mahitungod sa work, first is needed siya. Well, for me, needed ang work, not just for the sake of money, but for the sake of doing something or certain activity. Kay kita tao, if wala tay gabuhaton, buhi lang ta diri, it would be boring, and work would really contribute sa ato ang life nga mas mapahimo siya nga mapuslanon. We just need to choose the work nga worthy sa ato ang pagpuyo diri sa kalibutan. Though naiba na ambak ta, but it's part of the
life we are living bitaw nga until ma-discover nato or until ma-connect nato tanan nato mga nga work then makaingon ta katapusan natong kinabuhi. That's worth working. Yeah. So yeah, I think mo sa sakto na yung kuha na. I think let's always find value. So na mag-isulti lang if Hi, you Wen. really it's more okay ra. So lang. Okay, balik na. Yes. So wag mo na ingon nila ba na if you really love your work, if you have that passion of your work, mo ba kagwala ka trabaho every day is because it's more like you love it, you know. Dili na naman siya you treat like a work, you treat like as a passion, di ba? So if you have that kanang love of your work, I think that's also one na siya kanang mga artist, di ba? So bisagon sa kakapoy and they love the work. They love na mo butang tag kaning mga singers, di ba? Or mga artists, mga content creator, mga painters din, 'di ba? So I think because they love it, because inana sila ka-passionate silang trabaho, they seems like wala sila ga-work, 'di ba? I think that's my thoughts about it na yeah, lifetime nila wala sila ga-work just because that's one lang, wag passion na nila, 'di ba? So yeah, and Would and you I don't consider would Mhm. you consider kaning at passion as work? Muna siya. Oh, mo na siya dili na siya mahug nga kuan ba no? Dili mahug na siya dili na siya kanang work. It's because it's already your passion, 'di ba? So kung imong trabaho What's para si unsay contrast? Sorry man. What's say sige. what's say difference between passion and work and nganong lahi ra gid sila? Murag pwede man nimo siya ibulag. Well, kung ang imong trabaho karon, like for example, if you're a kanang construction worker, no? That's really literally work, 'di ba? But if you have that passion to work in a construction site, no, or you have that passion na magmasa ka din ha og semento, no, I think you're not working anymore. It's because it's a matter of fulfillment, eh, 'di ba? It's a matter of kanang makaingon ka nga, oh, nindot ba din natin hinabita. So you don't treat that one as a work anymore. You treat that one as like your passion. So yeah, that's my thoughts about it, no. Una siyang akong take away na nga idea. Yeah, go on. Nindot kinang usahay no ka na mag-align imong work ug imong passion. Like, have you naka-experience na magigana? Well, kung kani atong podcasting, no, kung mahimo pa lang na siyang work nato, then I think ma-align na nato, no. Wala siya ang kuan. Kay mabag dihin namin Kung makasapi lang tani no. kasapi lang ta. Wala alam mo gini mahuging na siya kuan kanang mabag na siya mga motorcycle driver o kanang mga airsoft kanang player, di ba? Mo palit na sila gilang mga pumapalit na sila ng mga mahal kay na mga pisa sa motor, no. It's because of fulfillment, diba? Or it's because of kanang okay, ganahan ko ani, no. I think it's the same sa ato ko din niya sa podcaster, no, na we spend our time doing this, Best no, mga equipment. best kirig microphone, mas di good mo gana. But the best kay mga no, kay kuan kay ba, relax kay ba? Manang tawag practical. Oo, diba? It does the job. Yeah, correct. So yeah, so Planon mo. so kato kung pangutana ganina about the managers and the kanang mga leaders, no. I think signa may mga spots na may mga say mga kuan na. So well let me start na lang siguro. So more or less siguro sa ako lang, no. I was a manager before, not anymore. Really? I work in a recently last year. When? mga nana sa mga 2 years na ang kuan. So Banana ka sa Pinas when? Ano ako sa Pinas. And ako sa Dubai ato na ako yung mga supervisory level na kuan lang mag nana lang dili gid siya sa managerial, but at least nandiyo ka mag-handle kag tao, no. But ang ako lang na-realize na gud as a manager and a leader, I think atong mga managers, they really want to kana ganing follow the rules na dapat mo na imong paton, mo na imong kuano, di ba? We meet this one, we meet this target, we meet everything, mo na yung mga metrics, di ba? By the book gid siya. By the book gid ka dapat, no? So ang ako lang is the leaders is more or less na sila mo'y kailangan mo bungkag. Sila mo'y ganahan na out of the metrics na sila buhaton. And I really appreciate those people ba na the people na kanang beyond the normal, they kanang ilahang buhaton sa ilang mga
Juan. So yeah, I don't know. What's your thoughts about it na, Juan? Para sa ko, like, sorry, kuha lang ko snap na to. Yun lang Yeah. saya ko ni Juan. Tayo share ba para makabulo ang mga tao that we're doing this. So, para, yeah, I mean, wala mo ko maingon anak because I've never been in that position where nakagunit kog tao, like managerial role. But, naunta ko i-announce diri, pero di ko gusto ma-jinx. Kaya usually kung mag-announce ko, it's usually ma-jinx din siya. Then, pero na later lang ako na-found out. Basta pag daily ko mag-announce, ma-jinx din gyapon. Mo. So, Yeah, unsay I'm Bisaya just, sa jinx? kaya Kanang Juan mabulabog ba? ba? Like, yun ba? Ano yung jinx? Mabulabog bitaw. So, I've never been in that position. Wa ko ka-try nga na manager ko, na leader ko. I-promote man ako sa una, pero wala na mo ko'y amor sa trabaho. Marag, para sa ako, late na ba? Marag, Pero na ako'y opportunity karon, gi-offeran ko, just bag-o lang gyud. Oh, okay. For, to say, to be honest, bay, para sa ko, ka na nga word manager. I mean, other than magkuan ka, katulad ako ang role na kuha, dili lang manager ang title, managing lang. Or naaday gapon pagka-manager pero o mo ko gigunitan nga tao. So that's para sa kuha, it's just a title. I mean, it doesn't mean anything para sa kuha because I mean, sa ako pong line of work, because I do freelance, it's me and the client. Wala ko'y tao nga gi-manage. Akong tinuod nga amo is my client. Because whatever the client says goes. Di ba? Ako lang gid maingon like for wala ko when naghatag lang ko 2 cents about manager or ano. Wala ko maingon. Pero ako lang for yes. Hindi, ang akong lang point is, yeah, ang uban maguna, I think most of our viewers, I think we have already 6 viewers. Thank you very much, by the way. Thank you very much. Tanaw na to karon. So ang ako lang kuan is not necessarily na nakakaabot ka sa nang position, no, but if you are thinking that you wish that kind of manager or you wish that kind of kanang leader that you have na makaingon ka ba na hopefully unsa kong ideal as nako. Naka-experience na kog mga nindot yun yung mga leaders like where uplifting kaayo ilang gibuhat. Encourages you, reinforcing, walay ang mahatag og timely nga feedback, di lang kay bulatik nga feedback. Ang feedback gid nga modulot. Naay feedback ko sahay nga sakit sa buot pero kailangan you need to hear it and it helps with your growth. Ganahan ko ng whereas ang manager, it's all data, it's all statistics. It's all numbers. Ang ihapak si mo kay ang performance. Look, ever since you got here, mo na ang performance. Performance based ka siya. I mean, it's factual. Pero again, like you keep saying about yung mga psychographic ng mga matters, diba? Like kanang mga things such as involve like emotion sa tao, feelings sa tao, the story, the worker after the job is a human being. What he goes through, wala siya kabalo, mga problems that goes after, like gakahitabo sa tao after work. And I don't think managers take that into account because all they care about is the job. And ilang priority is the job. And big difference, I wish nga all managers are leaders. And some put leaders also need some managerial skills. Yes. You can also be a leader and then puro ka yes, puro ka positive, wala you're not achieving results. Pero siguro I think balance na yun. You need a balance between those two. Yeah, correct. So, yeah, I think it's really good na mo na sakto na siya. Not all leaders na naapoy managerial skills and not all managers have leadership skills. I think it's really have that kanang balance skills gid, you know. So, ikaw Juan, say take away nimo na Juan. Say imong thoughts ana na Juan. Ingon na gid ni Mick ganina sa iyang katapusan nga ingon. Agree kay Kuato nga manager can be leaders and leaders can be managers.
siguro it depends on the perspective lang pod kay naiuban nga manager, they still uh, depict themselves na katubit taong murag traditional nga definition sa usa ka manager nga manage lang yun, bossing type. But Yes. I think nowadays gina-introduce na po na karon nga managers that are becoming leaders kana bitawng they really go down sa ilahang mga subordinates para mas maka lead gid sila tarong. And also leaders needed nga kani pong managerial skills lagi. Matong ka-agree gid ko kang make with that statements. But for me, more of perspective yun gyapon siya. Depende po dun sa definition sa uban sa leadership o unsa po yung definition sa uban sa management. But Yeah. same sa atwa sigurong magkaka-agreehan, more of kanibitang pagsabot, mo empower, mo encourage, mo allow og growth sa ato ang mga kauban. For me, that's a good manager, a good leader. Murag di na kailangan mo pili pa kung unsa bagi ang ana. So it's very good actually because natay comment ka man din hino. So ipagawas ako sa screen ha. So ang iyang comment din kinsa ni siya. I don't know dili makita iyang pangalan but managers Nice. managers for me and siya, managers for me is more on processes, operations, etc. Leaders is more on inspiring, setting a good example, creating the vision that the people he leads can grasp and put to heart and try to achieve. I think it's really a good point po na niya. I don't know dili makita lang imong pangalan but it's really a good point good nga. Si Mark Dakis ni ba? Si Mark ni. Si Mark Dakis. Yeah. All right. Salamat, Mark. We viral shout out. In the public shout out. All right. So sorry dili siya makita. Shout out Joe Carlo. Yeah, Joe Carlo. Oh, nice one. Joe Balbutin, what is up? Picture me ba one times? Yeah. And so mo na siya. I think the leaders actually what I think is that they have that after work smile. Kung ganing sulti nimo na paghuman sa trabaho ganiyan. I know it's really kana kaning mabag makakapuya sa trabaho kapon or say kanang lagi times na di gid mo ma-meet ang imong mga numbers na no but say makakuan gani ka nga paano sana kapuya na human na imong leader dito or maybe even just a supervisor or a manager or even gani lang sa imuha lang mabag ka ng kauban lang nimo no na makaingon na okay lang na no the after work smile. I think it really plays a really good role good as a team no especially getting the kanang metrics pag-abot mo sa in a long term no it's because that creates kanang trust magud sa usag-usab sa mga kauban. I think yeah. And ang karon lang gud ang muna nakalisod karon sa tuang work from home karon or because of this pandemic because after work wala na kana mo kasbalay di ba so you don't have that after work smile di ba When another question mo when sorry about after work smile but ikaw igagi mi kapag ka manager were you at one point put in a position where you had to be a manager instead of a leader and then you had to make a very tough decision? I'm always a customer or customer focus or maybe a people focus. So siguro that's more on kana ganing dinha siguro ko usahay go in terms of politics in terms of kanang management politics because namo gina siyang work politics diba. So usahay din ako maigo it's because I'm more focused on the people. It's because I believe that customers are people and then ato ang mga employees, mga tao and also ang mga sana itong mga shareholders tao diba so you need to know the human connection kani or the human kanang sana mo imuhang understanding sa mga tao so mo na siya I mean naagid ko yung mga kuan one thing siguro kung magbaabot na sa point nga mabaya makuha na mag-conflict na ng duha tanaw na ko unsa na metric ang maigo and then ako abong tanawon ang tao kung kaya ba na niya and then that's the time ipagawas nimo yung leadership skills kung para ma-meet na nimo na siya na metric pa ng tawhanan. So ma-override gyapon ang pagka-manager, mugawas gyapon ang pagka-leader. So makuha nimo nga ang pagka-manager mugbaga gamiton nimo muhang kwaon nimo gihapon ang imuhang metric pero imuha gyapon i-persuade gyapon imong tao para ma-meet ang metric. So still the leadership gihapon imuha gyapon gamiton
para mo get ang metric, di ba? And again, ang katong definition natong usa nga the leaders is more on kanang inspiring people, di ba? Setting good examples. I think that's really also a good kanang kuan ba. Kanang a good idea na nanaon mo ang tao. So, yeah, that's my takeaway ana nga. Yeah. All right. So, kanang yeah, I believe also I think ang tao kailangan sa ako lang no, Uy, smile daw I think tao eh. oh, sige. Wala na nakita na. Mugot mga tao. Sige Smile na ko lang na. tao eh. Bigyan ako na ta. Kitsa na ingon. Smile. Kaya na magka-picture with you once. We're Mark Nakis. smiling. Yeah, I think ang nawala anong gusto yan. Smile me now. Smile na me. So I think we have already 8 Nani napulo ba naniid sa to ang live. This is thank you very much by the way sa mga tao mga ning sabay sa mo ang live episode. So basically ang among topic karon it's all about work and lately nag-topic me about manager and versus leader. So na may mga na may ganahang mga inputs ana, so you can always make a comment and then amo nang comment i-post below. Yes, comment below. So yeah, I think ang ako lang point po na Ako pumunta na about sa work. sige, go. Sige ka na. Kanus sa angayan mag-work o kanus po dili angayan mag-work. Kanang basta mag-inom, di gina alangay mo trabaho. So dapat inom, trabaho. Di ba? So there's no working on the drinking hours. So, Pwede sabay win. Kay mo, I remember that ay nakahisgot ka ana. Your line of work before involves alcohol. yes. Kani si Owen, barista ni. Barista ba tawag na Owen? Kanang ang barista is more on coffee. bartender. Bartender. So, nag-mix yun ang alcohol and work. That was the most idea. Mo siya ko ana na mix gid ang kuan ang trabaho kang Ayan. So, when ganahan ka itong work? Sorry ganahan ko ato gid. Okay. I think Tubaga sa si Juan, balikan. Gusto na ibalik tani ang katungkuan ni question ni Juan nga ano sa to angay mag-work, di ba? Ano sa to angay mag-work, ano sa angay dili mag-work. That's the kuan. So I think kung ang tao nga ang good magtrabaho katong way kwarta kon dapat ngita gid magtrabaho. But I think ang imong passion, ang imong kuan, ang imong responsibility, no? I think ang imong commitment sa usa ka butang, like for example if moyon ka nga mo duty ka ginaning orasa, duty jud kaning orasa. I think that's the kanang ang gitawag nila call of duty. Dili nang game, no? But I think moyon ka manawag gid ang trabaho sa tuwa. And then we have that commitment sa tuang wala natin commitment ana sa tuang mga sa atong trabaho, no? And then also a commitment for ourselves. So I think that's also una akong takeaway sa imong pangutana Juan. Kung I think ano sa man kang dili ganahan, ano sa dapat dili mo trabaho? Siguro katong I think if you're ulit good or kanang ma-overwork na ka, I think you need some break yun. I think kailangan yun ang tao break. Burnout. Yes, kanang ma-burnout na siya. I think muna na nahon na makayong kang sick leave. Gamito ng mga Gamito ng mga sick leave. Basta gawa nagsakit good. Muna siyang time nga ma-absent. Mo back out ka sa trabaho. When curious lang ko when, so you were a bartender sa una. So you said nga passion to nimo. Bartending, so alcohol was a part of your passion. You're very passionate sa alcohol until now. Naabot yun sa turning point ako ba na may kailangan ako biyaan ng alcohol. But the passion sa bartending, the passion sa kanang amuang community sa bartending na sa mga bartenders nagyapon mi. Na amuang kanang kuan magkumusta gyapon mi.
community trabaho. ninyo. Usa sa pugod na siya na karon mawag naigo sigid mi. Naigo sigid sa sa pandemic. So Mga pita. kani ako. So I think muna siya point but nawala ang ako ang passion ana dapita. But ang ako lang is nawala lang gyud ang akong kuan sa nawala lang gyud ang ako ang Amor. kuan sa alcohol. Sa alcohol din. Ang kanang ako ganing mawag dili na ako ikuan na kasi good sa health, good sa health problem na. So Yeah. dili na ako. Alright. Di So, ko siya advisable mag-inom gid while working, no? Pero I think mo na gina siguro ang pinaka-applicable nga time nga magamit ang alcohol sa trabaho, no? Kanang mag-bartend ka. oh, by the way, naa si Anesh. So Sheena. Kailan Sheena, ini mo? yes, mo na Oh. siya. Usa na siya sa kuwang kuan, usa na siya sa kuwang Nice. kauban ako Nice sa trabaho. So, Bites, thank you bites, very much, bites. Sheena. So, imong kuan. So, welcome. So, ganahan mo appeal din So, pwede ba good kayo? And yeah, so muna siya kuan na to, no. So, do you have other kanang makaingon ka nga question? So, ang ako lang kuan ano, I mean, naaman siya sa trabaho and then I think about the leadership. I think ang usa sa mga bad ako lang sa tan-aw no. I think nakadungog na sa kuan sa mga arguments before na ang makakos kuno sa bad development sa mga bata is because of our bad habits of work or because of stress from work. I don't know. Do you agree, kay Nana? Yes, to ko ana. Kay namoy nakay habit sa work nga wala ka kabalo nga detrimental na day para sa IMOHA. Nga all this time you thought nga it was beneficial, like let's say for example like endlessly or tirelessly working overtime. Ako guilty kay ko ana kay wala man ko'y tarong nga time management and something I always need to work on kaning time management, especially kung baka tong work pa ko. Wala pa ko I had no structure sa ako ang flow sa akong trabaho and wala pa siya naka-alat nga time ba. Free flowing lang pirmi. So whatever comes goes. And if na ay mga deadlines, usually ang mahitabo 11 hour ko magtrabaho. And what usually happens is mabilar, magkasakit because wala man kay disiplina. So these are the things that come into play when some work habits are kanang detrimental siya. But there are also work habits nga which are good for you, like especially when makakuha na ka kana ma-master na nimo ang ability to time manage your time, ma-manage na nimo ang oras kay kabulo na ka, di na ka mataranta. I mean, you don't force it. Okay, di ba? Kung once na ka-schedule na, like 1 hour, 2 hour, mas efficient ka, mas mag-andara imong utok kay you only need to work on this in this specific hour. This hour nakaalat na. And when you start working on that, and you start hacking on that, kabulo ka, usara ka oras sa kataman. So, dili ka ma-burnout. Kabulo ka nga, time sa na ni, I need to proceed sa akong next nga activity. Just kani. And you set expectations for yourself. Dili kay ka ma-stress. Bisa pag stress na si amo nimo kay wala naman human. But you know you're not lying to yourself. You can lie to your boss. You can make crappy output, crappy work, but you're not lying to yourself. Kabulo ka, like, mura gini ako makaya, boss, amo, saan ko man, tagay ko more time to work on this. Ano lang yun? Or taasa akong deadline, ani, kay marag, akong mahatag na oras, ani, kanira yun. And like, that's also part of, like, you have to be honest with sa imong mga amo. Like, I have a client now, like, ano siya, like, listen, like, I have to be honest, dili ko gusto mamakaksin mo, I can only allot this time. Okay, if it goes way beyond than that, mabuang ko. Like, I mean, I also do other stuff. Magkarambula na, mag-scramble na, mabuang na naman ko. That's it, like, it's work habit really matters, especially time management. Once you get that down, like, you are not, makaset kag expectations for yourself and for others. And mas makasabot sila si mo. It's tough at first, kaya di mo magsinabtanay si mo amo, kay maglalisa pa mo ano. Kay siya kay I want this. Amo pugos na ako. I'm only giving you unsa ako makaya, but I'm still doing my job. I'm still doing what you want me to do. Diba? So again, like being clear time management and
setting expectations for yourself and for your amo. Those are I good think work habits. nindot tayo mong kuan na mayong honesty no. I think yung unsa man ni capabilities nato dihin di ba? Hinumdum katuhuan I think was one of our episode na kuan ta ato about I think napasag ka ato na si isa kito siya? Ma'am Rachel na about katong kinsa to'y bugoy na atong mga nang hagbong sa klase di ba? Si Na Owen. na if kung ako sa una na if honest ko, I mean I'm accountable kung ako kung mahagbong ko then because I'm accountable wala ko nagtuon, di ba? If makapasar sa ko then of course, di ba, nagtuon man ko. So I think that's the same kuan ba no na we are accountable kung we are kanang honest sa ato ang mga amo or sa ato ang client no, na mo gani siya tong kuan na if this fail then I'm accountable sa ako ang work, di ba? So I think that's also a good work habit. Ikaw Juan, unsa imong kuan ideas Juan? Hilo mo kay kadana. Hilo na, nanihit Ano na ba? Yeah. Bundakan, tagbumba Ako yung mingon kay Kuan, everyone wants to do a good job. If kita is usa ka employer, manager, leader, we should always remember nga tanan gusto mo buhat sa iyang trabaho nga sakto. And wala na sila intensyon nga dawtan. Mao na kung every time na ay problem, may it's either wa siya kabalo siyang gabuhaton or kabalo siya but ang iyang kaya is not enough nga mo-meet sa expectation sa iyang amo. Kay example, na narbaho ta or nag-eskwela ta. Actually, man ta nangandoy nga mabagsak or matangtang sa trabaho, maging ata diya, di ba? Yeah, That's why maybe it's our role as the employer nga ato i-empower, atong i-see to it Sakto if ka na. unsa bay needed kay nisulod na diya nga dili master, di na siya expert. Mo ginang mo yung nako nga position. But ato nang gina-hire, ako personally mag-hire ta for me dili based on qualification but more of potential. Kay anyways, every time magsulod kag trabaho, training man gyapon na. Di mo necessary nga kuan Sa di ba? grabe mong technical knowledge no, mahagbong mo gyapon nga i-training ka. Pero I think it's more Or on kumbaga personality or attitude, di ba? Ang atuang tanawon no if this really kanang coachable, di ba? Usa sa nasa tong tanawon kung angay ba gani siya na sa trabaho, di ba? Bisan tuog skillful din siya, but dili siya maayo mo kuan sa ato ang mga kauban, di ba? Dili siya anak kuan sa in terms of social skills niya, di ba? So magumba magyapon imong team. I think that's a good point also one. Parang pangitaon yun ako kay FAT. FAT. Faithful, Ooh. available, teachable. Oh, nice. Murag pa na kanang gapangita kag kanang sidawan no, kanang murag nakipangit. Ano mga preferences nimo ba? Sa imong hilig sa tao ba? Gusto ko fat. Want fat. Yeah. Ako nang ibot na biyan Faithful, sa fat available, teachable. Fat. Agad siya? Very, very catchy. Faithful, available, teachable. Grabe. Kompleto na ginama. Matudluan pa. Hindi man kailangan expert. Ato ara man na kay if na patrabaho mo trabaho. Ang kaso Diba? pag ng expert, maghinilas. Napay-usahay like na mag-iisay. I mean, I have been guilty of that many times. Kaya napoy times nga na ako sa other side of the fence nga ako naghinilas and feeling expert lagi. And nagkuhan na siya, especially sa workplace, it rubbed off against a couple of people. But good thing kato sila mga tao, dili pod gadumot, you know. Like, na-realize din ako, I was being a jerk. Or, being a dick, you don't have to do that. Pinamay bitaw, expert ko, maayo ko. Maglabaw akong ego, especially when work, feeling maayo lagi. Then I realized later on that those things don't matter. Na kay mga sometimes insecurities sa trabaho or napod kay mga internal problems like sa pagpadako nimo or like you are very insecure kay wala gani. Sometimes ka manifest siya sa work and dito nimo ipagawas ba nga kay because you know you're good at your job. Dito na lang nimo ipagawas imong comment dito ka ga lash out like kabulo ko maayo ko ani. Ano mo pa storya man ko. Agree kay ko ana ba?
You need to watch out for that sometimes. But check yourself. Yeah, reality check yourself. So yeah, Bisaya I sa think jerk, kuya. Huwag ka na po Bisaya sa jerk. Jerk. so yeah, Kuan ba? amaw. Kawit. Jerk Uh, na. Huwag ka Hilason na ba? ilas ba? O, ano? Hilason ba? I mean, I'm very honest. Like, hilason man gud. Sa karon hilason man ko. Pero Ay, at nga least na, Alam mi kay maginilas aware, eh. aware man gud ta. Labaw na when you know something, you know what you're doing. Dami maghinilas. But I think it's nakaabot also sa nice nga mag pinahumble. Low Ako key sa lang. point na kuha na ako sa abroad ana naabot sa point ba na makayon ka ba na wa ka ng pas maayo. So later man ikaw gyud say kanon sa mo imong dila ba mo ginana gani na mo ikaw say mo kag ikaw ay gation sa imong kaugalingon sa inana nimo Yes. nga kuan. Then later on daghan day pud tao na mo question na sa imo na mo kana oy di na maayo na so then again panahon na dili kay makakita pa sa imong kaugalingon nga inani day ko so because you're on the state of kanang lagi you're a jerk at the time now so ug maka feel pug ana ba na yeah wala ko kita sa kaugalingon but later on as we kanang grow up Like, ano as we age na di mo dito maayo kung gibuhat. maayo din so, I think naagin siya so nako nabasahan din ana no so, about so speaking about kanang jerk about kanang personality so nakita na ko na siya one time ni Jordan Peterson I don't know I think popular naman siya si Jordan Peterson about psychology and everything. So ang iyang kuan niya kana ko ng mga batanon ko no from 16 years old di na ko na mugawaw. Kaya 16 years old di na ko na mugawas ang ilahang pagka Mag-aw-aw. feel o ilang pagkaamaw ba. So normal gid ko na siya 16 years old, teenagers. And then after ana mubalik na ko na siya kanang mubalik na siya normal around 27, around 28 ano ba. So munang sa una siguro kung makaingon ka atong mga 20s nimo mga early 20s nimo diga you're a jerk siguro we are a jerk siguro atong mga early age na to ng 20s mga 25 so wag din na nimo magawas ang imong kuan ba later on pag abot nimo 30s di na mo ma-realize pa imong maturity gani okay inani day save bitaw gibuhat sa and yeah I think that relates also sa work di ba so munang maabot na siya balik abot sa work na I think ang character from sa gagmay pata magamit niya po nato sa pagnanatas trabaho. So yeah, ano siya kuha na. Kaniyo si Jordan Peterson. Kita ka ni. Share, I-share daw in. Kita ni mo. share. Sa tora. Yes. Naaman yes. din ni ay. Yes, kana siya. Kada I don't- ang ano. Kada streamer. Nice one. Yan. So usa na siya sa mga kuha na ako mga gi-idolize po na ako ng mga fresh na mga thought leaders pa. Kaya po siya mga teachings ng mga lindot. Si Jordan Alright, Peterson. so kinsa may live kinsa may naka-live na nakuha na to ba? Na 5. Uy, tulo na lang. Tulo nagkaubos ang numbers. Anyway, Anagid na. lagi na. Sige lang, okay lang. No? Yeah. Ako na ang usa. Ikaw na, boss. Ikaw din na. Pangkon. Sige, nabay ka na sa jeep bitaw. Ano itong kanang mo sakay daan pero pampampuno. Stopper mo na, no? Stopper. Di mataha ang pasahero. Di mo sakay kay wala Balik-balik mo na sila nga pasahero. Sakay mo na sila gani. So, kinsa rin, Juan, sige na mo shout out din ha, or kinsa yung mga comments, wala naman. Yeah. For now. For now, wala pa siguro, no? So, Unahan ko when you nag-story about work. Eh. Hmm? You know, it's relative. Everybody works. Yeah. Wala ko kailang ka tao nga di ka trabaho. Unless kapabuhi ra ka. unless ka school la. Even businessmen, they work. Like, mga entrepreneur, they consider their passion as work. It's still work at the end of the day. Ito nangutana ko si mga ganiya, blurry ba ang line between work and passion? Because, let's say, ako mag-refer ko sa akong mga idols. So, si Gary V, nag-ana siya, he considers... Katuwa or... Si Mr. Energy ba? Pure Energy. Ito si Vaynerchuk daw. Ana siya nga iyang
work gid para sa iya ang kuan because he likes to work. Para sa iya ang work is iyang passion. He consider it as work. So, because even with passion, di ba, we consider passion din na daw kagatrabaho, but there's still burnout in passion. Yes. Passion can still be sometimes poisonous gapon kay passion. Like, usahay ma-blind na ka or usahay you overwork yourself kit paano ka passionate and then it affects your health, it affects your relationship with everyone. So, blurry gapon para sa akin, it's still blurry. Siguro the only difference is like um passion na siguro is something you're more inclined to do. More siya, mas reinforcing siya sa mga. And work is something less reinforcing. Or, pero it earns, it pays. It pays. And some passions also become work eventually. Like kita, let's say for example, when tungod kay maayo kay kasi mong podcast sa kani, maayo kayong pagka-host, nakita, napansin ni siya, you na-hire din kabay. Pigay ka diyon, na-hire ka, ikaw nang produce GMA nga podcast or ABS-CBN nga podcast, di ba? Then, nakapa na, passionate ka sa sugod, but is it yours? So, okay, in line pa gyapon nga podcast siya, passionate nga podcast, pero once the work starts piling up, di ba? Diyan na din siya may trabaho. And then, others would para mapadayam ka pa nilang passion, mag-delegate sila trabaho. And then this time, the game becomes different. Passionate ba ka mag-manage yung tao? Okay, you're delegating work. So, blurry para sa ako, sometimes blurry ang line between work and passion. I think sa ako lang, pag inana mga so at first, mo yung kag-inana kay ang passion mo, nagsugod mong passion, and then after that, nakakuha kag-work, di ba? But maabot sa point nga mo, resulti mo na ma-pile up dito ng mga trabaho, so, di ba? So, ang akong kuha na is, if passionate yung kaana, dili mo give up. I think ang passion ana sa imong nga trabaho, mo na imong mawag rope ba nga imo ganang kupitan permis because that's you're passionate about. And then dihan mo magawas mo na imong ganahan man jud ko ani. Ano nawad-an na mo ko ani or ngano gikapoy mo ko ani. Ang ubang tao dili ko kapuyan, isang tug kapoy tuod pero siguro mapahuway ko pero mabalik mo is because I'm passionate about it. So I think mawag na siya unless na siguro sa katong mga butang mawag makayong gag napugos lang ka. I think dinanan mo na siya makaingon ba na okay, pwede ba ko mo quit anay balhin po pikas, di ba? So nana. So I think maabot gid sa point nga testingan jud kas kalibutan kung unsa jud ka maayo unsa jud ka kuan, di ba? So imong passion sa testingan. So kung testingan gid ang imong kuan ba kung lakas loob gid gani mo kuan. So bisag sa ka passionate kailangan yung ka ma-honest yung self like kaya pa ba ni? Actually, kamon gani na burn out naman jud ko sa kaning atong podcast. Kaning andog na. Di ba sa dili ang Bisaya podcast PH niya but ang ako ag yung kaning IMOHA podcast. Lain na trabaho. Burnout. Nagawas na isang burnout. How do you get through burnout ba? What's your coping mechanism sa burnout? Wala. In general, work also, passion in work. How do you cope with that? Mawagin ako, mapahuway ko gamay. But ako is dili pa jud ko panahon na mapahuway ani. Siguro this is the time nga mangita kog laing ways na makaingon ko nga siguro wala pa ko'y nakita sa kagalingon nga ways nga ipakadayon pag ginako niyon saan ako pagdilang burnout ba siguro karon mo na yung panahon na makita siguro ways nga saan ako pagdilang kung bagong burnout. Ang sa una magud ko ma-burnout ko mahingon ko okay pahuway lang ko di ba kung sulti pa nimo gamiton tong sick leave di ba? Ito mostly bayad ba ano? Gani so di pa carry over. Pero karon dili mo gina ko ni siya kuan dili mo gina ko ni siya wala mo sick leave din wala mo kay sick leave sa and okay, you cannot cheat yourself sa atong ginabuhat because like marshag ka na bitang mo na makarelate ko sa like freelancing kay di ba kung yun your tenured employee you're paid bihala pa ga-absent ka diya or ga-sick leave ka you're still paid whereas if you're your own boss ikaw gahawit sa oras sayahan ka sa oras and then marashag may tabo kay galakag kag oras permi time is your as ally ba like if you use time wisely with your time like you spend mo siya sa mga most valuable activities nimo kuan siya blaster sa nako akong audio i-out sa akong screen off cam ko okay kadong pamaka ka ikaw na siya
kuan siya, nawala na nung ko na-distract ko ning message kuan. Asa gito? Um, What are freelancing about ang atong kuan na time? so like ang oras nga imong margahin, sayangan ko sa oras nga dili maitrabaho. Kay usa galakag galakag man ka og oras, galakag man kag kwarta. So para sa ko sa ID din ako appreciate ang mga day off. I rather work because Pero ang work sa makuha man ako is something more, so gi-sacrifice na ko ang time nga to rest. Mara ko anong suffer now, enjoy later. Mara ganang ako gi-sacrifice akong oras karon, trabaho karon, and then bisa on mga weekends, day off, walay day off. Then when the day comes nga na-achieve na nimo mong gustong goal, pwede na ka mo relax. I mean, you can relax a bit, and then ano na. So more, I think para sa ko there's also also a difference between working for someone and working for yourself. It's different. Pero ako lang kuan na ako lang disagreement nako din hadapita nga Okay. nga kuan is about the burnout magud if you're working on your holidays, if you're working on Yes. kuan. I think I realize also at this point pud na makaingon ka nga bisan tuog there are times pud na dapat jud ka mo relax, na dapat pud mo igahin ang imong asa na igahin nimo imong kaugalingon for the long term. Kana siya muna siya akong kuan sa kailan nagud tay mo mag me time gani wag dapat na kuya akong kaugalingon Yes. na huwag yung kita og other perspective no. So yeah. Muna siya Doon po itong na, doon po na siya when ma-appreciate na ako na labaw na sa manato, medyo mga angkol na. Kailangan tagpaulay. We need longer recovery periods. Like, kailangan ta mo disassociate sa trabaho. Kailangan ta mo separate, disconnect, even sa social media, even sa kaning mga passion nato. Kailangan ta mo atog mga kalasangan, mag-hike, enjoy the scenery, just be human. so I think muna siya Connect sa activity. kalibutan. I think And being yeah, go ahead. Sorry yun na. Before siya mawala kay kakawala, Sige, go. dali kakawala kung Sige, go. ang katudayan. Pero sa mga younger guys who are hungry, they also have a choice. Pero mailan yun nimo those who want it and those katong gusto lang mag-relax. Because when you're sa feel na ako sa majority sa ato ang generation, I don't know sa karon sa atong generation, value kay nato ang day off, value kay nato relax. And later on in life, naka-realize ko, lasaya nga to mga adlaw nga nagkuan ako, nag-relax na ako. So, when you're younger, and when you hear this, and mas bata pa ka, you have a choice to go after it and go hard and put in that work ethic. Like, Yeah. what are your Saturdays like? What are your after work 9 to 5 job nimo? What do you do 6 o'clock or 6 o'clock to 10 o'clock? What do you do during this time? So you have a yahay kini mga bata na nun, as gilang oras. I mean, applicable mo siya sa tuwa kay bata pa man. I think it's really good na i-address ni mga batanon. But ako lang, gusto na ko i-address ang katong mga parents, di ba? I think it's always start with the parents. So, mga kabats na. Sa itong mga kabatch, di ba? Katong mga, I think mga nalang mo kita sa mga parent din mga ako, ano. So, ako lang is, I think I-address the parents pa no, na sa'yo magudili ta ka-blame sa mga bata ka just because we're the one who's making them magud kita gabuhi sa mga taong sa mga inana, di ba? So, sa di po ta ka-blame sa mga bata ka is because pagpadako pa lang daan, di na magud gasugod ang kuan. So ang turning point lang yun sa mga bata kapon if nanas sila ilahang kuan mo na sila ilahang maturity nga age na makingos na okay, this is the time na to kana sana to change the normal or change my character siguro. Yes. So I think sa katong mga bagong parents kaban I think dinha na to ibutang daan i-plaster dan ang the good values, you know, the good thing na unsa ato ang dapat ay nakatunan sa una na wala na to nakatunan karon, di ba? Na makingos how I wish nakatunan na to karon so muna na dapat ay ihatag ito sa mga bata. Yeah. Ay, okay ra. Nandot man ang sunlight. Actually, sa katong wala ka balo, nabiande ko sa akong flight. So, Kana. kuan yan. Mature kayo. So, like,
nakipuyo ko. Sometimes po sahay, like napod ko a piece of advice. I mean, I don't know. I'm not credible to say this. Kaya nabihan ko sa akong flight. But anyway, it's up to you how you judge me. Pero I always keep listening we have our sources and I always keep hearing this out. Kung gusto ka makabarato, pwede ninyo i-give up na inyo ang ipampuyan nun. Balik kasi inyo ginikanan. Let's say, like, para sa akong gibuhat karon na yun itabo sa kuha, instead of like going back at akong gipuyan na nangaya kog tabon, it's always nice to ask for help with usahay. Kay tinabangar magid ang kalibutan ba? I don't think na inusara tao na who made it nga inusara naglisod for sure when he made it naglisod dito siya. Everybody at some point needed some help, and kung gusto mo makabarato, you can always ask help. Ask your connections in anything. Can be a space to live in. Makabarato mo ka ng computer. Pangutang na may Rihanna bigit ka urgent. I mean, mo po na ako na-learn po, like, segue lang niya kay na nag-on good akong gagawa. So, you can always ask people around. There are always a lot of people who want to help you. And you have to set aside your ego. Yung mga garbuso diya, para ni sa mga garbuso. It's okay. You can always ask for help. And people, mas kung ano nun siya, like, you strengthen your relationship with people when, and because you know nga, natagaan mo sila value because they felt good when they helped you. And, kung ano, pay it forward, kung nakit opportunity makatabang sa ibang tao, like, you know. So, yeah, it's really good thing na ni Kuan. So, nari ko ikuan, nari comment na ato ni show ni na comment. I think kinsa ni siya di man makita Kuan. But anyway, ato ka sa group ato na ikuan. Yeah, na siya sa group. So, I think it's with our atong Kuan bataw na. I think it's with our mindset sa bitaw. If you really have goals plus you are enjoying what you are doing at work, murag di jud ka kahuna-huna. Anish. Si Anish ni siya. So ma-burnout raman jud ka kung naatay kakapoy sa work or some other factors nga maka-affect sa atong gana nga manabaho. I think maka-relate ko ana kay Anish nga nagi times gud na sa usay magud sa trabaho mismo ba no. I think you have that passion ba na makingon ka na una na imong ganahan na pag humanalagi mo wag mo muguba sa imong kuan. I think this also a test of your faith ba no. So katong sulti ni kuan ang faith gani ang path ni kuan. I think this also a test of yourself ba na makingon unsa mo gikakaligpon ani nahidapitan. And nagi mga motisting sa tong kaugalingon lagi na say testingan gyud kung unsa gyud nato ang mga values ba in terms of kanang strong mental values kanin so man siya. I think sakto bud si Anish nga nagid ma-burnout jud ka sa work. And mo lagi na siya ma-burnout man ka sa work pero katong sulti na ako ganina atong after work smile ba na makingon ka nga kapoy ito kayo no pero after good makakuan mo makafeel mo na okay man di ay kay because na ako mga kauban diba? Yes. And usahay mo gud ang imuhang nagud kay imuhang mga kauban sad na or maybe imuhang mga bosses no na kay mga boss na moingon ba na they're like balik ta atong kuan na they're more on wala sila kabalo kung unsa day nasa imong likod sa sa day nan inana magud ano gamay man ang imong score ano gamay man ang imong inana di ba ano wala man nimo nakuha wala sila kabalo day na nadi kay problema no. I think one story pa din na nakoy staff sa una ba na ano gamay may siya trabaho pero nagid siya imurag kanang sana na siya mo dili man siya dili man siya maayo and naday modig na hospital lang yung anak na babae and then after dito na ko na find out modig kanang modig inana day siya no. So ikaw if you are kanang people focus good no you sometimes kanang set aside sa nato ni okay sige kamong panahon na kamong week okay let's accept it ako na bahalag sulti sa mga bosses bisag ako to'y kasabot sa mga bosses diba salo lugar ka win o bahala sa masalo ko masalo man ko ako lang trabaho sa supervisor no or manager ang manager mo salo sa inyo sa amo sa tag-iya depende kung unsay kanang murag ladder sa sa trabaho na may uban na kinsa to'y nasa in between na may saygon ang managers may nasa tunga sa linyada no or usay ang supervisor so na ang supervisor mo na naka-tricky lang sa supervisor kay sila mo yung ma-sandwich from the staff and sa management ingon sa management mo na buhaton
sila may masandwich na ang staff kabulubi ka na ang staff sa nasa bin sila ilang mga hinaing pud ba na kuan ba. So mag-abot na sila na silahang kuan. So naman na sa imuha kung saan mo na pag-relate. So moingon ang amo na mo ni buhata ano kaning staff nga wala man ni siya na human ka today na sakit iyang anak. So inunin ako na dili na ko sulti, of course, dili na ko sulti nga masakit yung anak, di ba? But ang akong kuan is Some laro nimo. Pero do you think that valuable information pa na siya sa amo? Makadungog siya na? I think mas mas maka-empathize siya as compassion sa si mga employees if he knows that. Yeah, ang akong kuan is i-segue na ako but dili na ko siya ang main gyud akong isulti no. Na, at least mo lang minon ang sakit. Ay minon nga. Ako to. Dili ang akong kuan na ako naman siya na maybe naagi mawag sa naagi pangitaon sa nato tagay lang og time. Ako ning kuan na tao. So that's my bargain sa amo na ako. For example, kung ako yung manager, tagay kog time na i-improve na ko niyang tawhana. Maybe na ako matabangan niya. And then back to stuff. Pangitaon nimo tong unsa to imong makaya. So, as much as possible, personal information, last resort na siya. Kumbaga. So, isulti gyapon nimo, isulti nimo na siya inani, but that's not really the main problem, di ba? Dili gyud siya inana kuan. Maybe siguro kailangan pa nako kasi nasa ako ang point wala na ko siya na push. Maybe nasa ako ang point, nasa ako ang kuan. So, again, dili mahapak gyud sa staff. Sandwich gyud sa balik yun sa amo no. Balik gyud sa staff. Well, how important is that to have like really good relationships to work, like healthy relationships sa trabaho, and like to have like colleagues sa trabaho, like mga dili mga masti, dili mga you have different personalities in the workplace. Di maginato na makontrol. Mo na siya imong rason nga mo trabaho ka. It's because nakay mo timplahon. Ganana. So kana ganing nakay ay namaiban ko na ay hindi ko ganahan matrabaho na tungod kay wa mo sa ayo ko mga kauban, di ba? But if nakay imong mga kauban ba na makaingon ka na lingaw man sa trabahoan, di ba? Trabaho ko karon kina dito. Say bati sa Lingaw adto kay naato imong bagong kauban nga kuan dalaga. Ito na mga, I mean, sometimes I'm not gonna lie, like tanaw ng video, mga teller, pick up teller nila, happy man na sila. Siyempre, pag abot nila sa bangko, mga itsuraan yung mga staff, di ba? Or, I mean, layo na po kayo siya, pero, I think sakto mo ba na siya. Namagay times good niya. Again, we're not promoting na kanaganing cheating, di ba? But we're just promoting nagig kay smile in terms of naka sa trabaho, di ba? Na times good nga energy ba nga mapasa-pasa ni mo energy no. Say namo gyud ang kulitan dito sa trabaho ba no? Say naay uban nga dili makasabot uli sa hayang mga partner no. Lahi gyud ang personality. Nay uban makasabot, nay uban maka-jive. And then there's always that one nga left out sa trabaho. And marag it's really a good point. Ha? Sige. Yeah, wala na ko masumpeto kay. So I think mo gud siya inindot na ako katong imong pangutana na nindot kung nakay murag team or nindot ang imong relationship sa trabaho. And I think balik na po tato sa katugan ng atong mga anak no na usahay that's the stress from work maabot ni siya sa balay. Kung stress ka sa trabaho pag abot sa balay na imong anak dito di ba no makaingon ka so apektara ng anak ani sab-an nimo di ba tungod kay mawag dili nimo makaya ang stress sa trabaho but if you have that good kanang relationship sa imong katrabaho I think it impacts po sa pag-abot ni sa balay ba nindot sa nang imong kuan dito ba nindot ang imong mood also a good feeling ba mo kanang sa tawagan nila endorphins ba? Kana may endorphins. Hormones. Nice one. Nice one. Welcome back. Okay na imong naka-mute ka. Okay. Yes. Okay kayo. Okay kayo. Alright. So Nice one. One disikad. Tagay ko na. Shout out One Disikad. Biker vlogger diri sa Malay-Balay Bukidnon. He's handling mga events related sa cycling diri sa Bukidnon.
karon. Yung, Nice kay na yung mga vlogs ba nas YouTube. Yan si sige, John ano na, Christopher. i-shout out niya. Kung kinsa to si Juan Okay, Disita, di ba? Imuhang kuan, ibutang imuhang Yeah. links at ipapagawas din Plug sa it, plug Pag lang sila kuan og request to membership sa ato ang group, ako nang i-accept. I-accept niya mo. Yeah. Nice. Gag-grow na tabay. This is good. Oh, it's say magda-home from 0 to 65. Yeah. And it's all organic, man. Wala ko maingon. Mhm. Proud ko kay wala ta na mugusog mga tao. Yes. I hate it by ganam itong usapo da mga pet peeves kay ko ng sub for sub, like for like. Mhm. Against ko ana kay I mean, at the point you put yourself mo gi-devalue imong self ba like para sa ako you don't have to go that low. Okay. When you started out this journey, na kay beliefs imong self ba? Niambak na ko, start na ko. I know kaya ni nako. And when sometimes makita na ako like when people start to resort to that like kinsay ko andere ako taka like taka isab taka against ko no offense but I mean a lot of people still do that and it's a very good marketing tool also builds community but against ko na kay para sa ko imong gi-devalue imong self as a content creator or as a podcaster like Yes. wala kay believes himself so who cares if wala minaw nimo di ba you at the end of the day you have to go back to yourself like I do it for me. Like, I don't care if wala maminaw na ako. Like, I don't have to go that low. Pero, I mean, again, it's kanya-kanya. That's just my rant and my 2 cents. Sana. You don't have to awat sa style. Respect other people, though. Mura to maingon. Like, have some pride, bae. Ego ba? Pride ba? Like, so, agree ko na ni mo. Agree ko na make it's because ang usay magud ka yung paliton, di ba? Paliton ang imong mga subscription, paliton ang imong watch time. I think paliton ang subscription. Na bay. Pila man. Magba kay kansulti ba no na palit. I think you don't create loyalty, magud. You don't create the value. It's because one time siya, di ba? So wala dili ka makahatag og value sa tao kinana. So munang happy ko. Bay, sorry happy kay ko sa atong ginabuhat. Especially Juan, IMOHA, sila Pat, o kinsa pay aban active members sa to. We're helping this community grow organically and we're not force feeding to people. Like, unlike sa sa YouTube side, bisag asa na mi ga-share, gabinurikat mi. Pero, kaya wala may panggastog Facebook ads or IG ads or sabariya. Pero, ang kanino sa community, you're trying to grow it, di ba? So, organic ni sa tanan. Kani mga tao there at some point listen to a podcast or at some point in their life. And how much more siguro mga Bisaya ni. Actually, ba na ako i-opens nyo. Na Indian pa na, na Indian nationality. Pending pa siya sa approval. I think makita na ninyo. Yes, nakita na ko na ganito. I'm very reluctant to add this guy because maka-jive ba siya sa to? Yeah. At first, scam na. Pero nag-message siya sa ko and gusto niya i-feature any 4 Bisaya podcasts sa atong community. Ipa-join niya para ma-feature sa ilahang marag ginahimo nila podcast platform. But I mean, it's good. Pero it's... Dili man gud siya Bisaya. At first, dili siya Bisaya, di ba? Dili siya Hindi. Dili ni Hindi nga platform. Dili ni Indian platform. So, Bisaya platform siya. So, wala siya nakakuha na. Bisag ako, makakita na ako. Uy, ano na lagi nag-akuha na nino? I don't know kung maka-jive siya. I don't know kung unsang ang dagan sa ato ang community ana and we try to be professional magidinhi sa community nato no. We try to give also a great value po sa tanan no. And dili nato na maganig masagulan, dili man na dili ta ganahan magpasagol, but ang ako lang is just the quality lang gyud nga po natong kuan. And makaingon po sila ingsulod man ka dinhi, maka-jive na lang sad ka, di ba? Yeah, man, like I mean, I don't know. I think he's just trying to grow with his platform. I get it. I respect the hustle, but I mean, unless interesado siya makatunog Bisaya, ako siya gi-message like, man, this is a Bisaya platform. Like, are you ready? Kaya niyo makahalubilo diri puro ni Bisaya diri.
Pagka mo ba, kung gusto ninyo approve, I'm just waiting it's mag-approve. Ana kayo, sakit na kayo sa tanahon sa mata na napos sa diya, magpila na kasimana, gapundo rin. Marag lamin na kayo reject without cook. I already have my thoughts po nga. I think dili po siya maka-jive. I don't know si mo. Kamu ba, ikaw Juan, para si mo ba, gahilmilom na ka diya, ano man ba? Takadong gamay. I don't know. Check. Sige daw. Test. Balik. May feedback. Hello. Kana, gamay. Okay. Kamu sa istorya da? Kamu sa Plastar? Ay, patayin natin mong giingon. Okay na lang. Nakakaroon. Okay na, linda na. Go. Sa tayo may usulti? Kuan? About the ad? Kuan, discretion ra po to ninyo. But ako usa ko sa nang snap ato kay wata kabalon sa mga tumong. Diba? Yeah. And very important as kita na may admins ato, very important nga kabalo pud taon sa kuan nato limits sa ato ang community. Naman the purpose. We have to have a criteria pud kay this is a niche good game. This is from Bisaya for Bisaya. Eventually maabot ra ta ng point nga mang-invite tag other bisag other dialects gani ga reluctant kita mag-add dire kay makasabot pagod sila. No. I don't think they're able to understand. Pero one day maabot ra ta na like pa kayo nga uban lahi atong pero it's good nga we're talking about this because there could be some admin decisions aning a group na we don't agree on or magsangko atong mga prinsipyo, but we have to be open here. Open ta for criticism. If nakakay di ganahan niya akong gibuhat, please, ako, okay rin ko, I'm open. I love feedback. Kamo, I mean, about sa IMOHA, about sa IMOHA. Pero, newsletter about feedback. I always value feedback. Nakaka sa newsletter about feedback na whether a bad or good, na may constructive criticism, diba? So, makinig ka nga, those are the things nga you need to improve yourself. No? So, you always welcome that one. Even sa atong mga close, even kani sa live, kung na may mga comments din ha. I don't know, katong mga listeners or mga viewers natin, may mga 6 viewers na, I don't know, give us some feedback daw kung sa comment kung sa ang inyong experience, asa may dapita mo improve, maybe sa graphics, or maybe sa audio, or maybe sa sorry, when si Jap Kyle siya Malazarte. Mo nang kailawin? Kinsa na? Or basta kay Juan ni? Wala na nakita na wagi katuos ako ang circular sa social media. So mga tao ni sa time Malazarte ako ana. Mo na. Ano yung mga circle ninyo? Nalit yung mga kaila po rin dirida. Yeah. Kani si Juan, manining gawas. Ano siya? Mo ba na siya? Bago bites ba ganahan ko. Ganahan ako i-post niyang pangalan. Dili na ako makita sa... I-post. Maka-post. Pero dito ka mag-post sa... I think sa share. Wala na siya sa community. Dito ka mag-post yun mismo sa Facebook. By the way ba, naiskutan ta ng itong Bisaya. Katulad yung gipost bito gapon, katong Bistox. Actually, random ra kay ito. Kay gahapon ko mangod na hunanan. Pan mangod ko TED Talks. And so yung kabalo na ka naka ni si Owen TED Talk man ni si Owen. Kabalo because TED Talks nga very short bitaw ang duration sa ilang delivery of the topic, but lahi rag impact pag human murag pildi pa bitaw ang usa ka semester nga imong eskwelahan nga ba from 10 to 15 minutes na nakigakuha, very sensible. Murag ako po dayon nadumduman ko itong ingon na, kailan mo Missing Philemon, di ba? Frontman dia, Missing Philemon, ingon man gud siya nga. Nga ano baha nga, puro na lang English, Tagalog. Dahan kay mga Bisaya artist, banda. Mulik kay yun sa Bisaya. So mo ingon nga, tistingan niya. Kay, tsada ra sa Bisaya. Mo dito na sikat ang Bisrak, di ba? Panahon na to sa una, nang gawas na ng mga lalay nga banda.
and mga Bisaya ninchada mo ni sa atong dalunggan. So kani pod ako what if na bitaw ato gi-empower ang Bisaya? Kaya ako gusto pod ko magsulat og libro. But di ko na Bisaya. naka-master og English. Pero kaya na ako express Binisaya English. So ako, what if? Usa na pod na bucket list. Kani pod podcast. Why Diba? why not? Why not? I mean, like, tulo ka speakers da ano? Actually, gusto walang ko agree. mga bad rants ako na. Wala siyang ako ang kwan wano. I don't know kung di ba make na ka-state about Bisaya Bisaya TED Talk. Most na siya kung idea why I used to kwan ba as a solo podcaster na i-encourage po na itong mga tao na kung nasli ka ng message ihatag no, they can use a platform like podcast or maybe our platform na sila makabuhat sa ilahang mga channel no. Sila diri. Mag-guest sila din no. It's really a good pod nga maghimo tag Bisaya. Sky is the limit. Weekly naman Weekly. So, by the way, so since naka-mention mo day na about aning weekly episode. So, by the way, katong mga naminaw ka ba natin mga 6 million nga viewers. Dati 6 million viewers. So, akong So, ako lang just in case ganahan mo appeal sa mo ang episode na may topic na gustong ikuan or ganahan lang mo ka ng talk therapy na lang, no? Ganahan mo mga ka-istorya ng mga inani. You're always welcome here na may ganahan topic na isulti, na may mga rants na may gustong iyaw-yaw in public na ganahan mo sulti ba, mo express mo mga kugulingon. I think this platform is always good for you. You can be one of our co-hosts, no? Dili siya guest, ha? So, we always treat everybody as a co-host. Di na siya interview. This just kanang express everything. Mugo na siya mo ang one platform. And also, if ganahan din mo comment mo, okay ba gina? Comment na gina din. Diba? So, and also, nagin na banner sa Ubos, diba? Na pwede gin mo maka-follow sa amuha. Ganahan mo appeal sa amuang channel or sa amuang community group sa Facebook. Bisaya Podcast PH. So, actually, ang gasugod yun ani, no? Ang gasugod yun ani nga group. Kaning nasto nga. Sugod dire wala dire ang nagsugod kay BC. BC upat. Wala. So yeah. Gipadayon lang nato ang mga seeds na gisow. So like ato lang caretakers lang ta dire anang community. Walay tagiyan ni kita tanan na ay maingon dire. Walay gapinamay dire. Kaya open kita sa tanan suggestions, open ta sa tanan point of views, opinions. Kung nakay di ganan ingon, pwede kayo dawaton sa namo. Kung nakay tsada maingon, mas maayo para mo lambo ta. Murat ako maingon. Yeah. When ganira din nagloom sa akong mind, di ba nagstudent tag feedback? How important is feedback sa work? Oh, kana. Since we're talking about work and we're talking about feedback. So, sa ako, so before ako na siya maybe makadiscuss ka na about feedback sa work. Or unsay mo hang na. Butang na ko na siya sa banner. Okay, feedback. Actually, nauna ko na appreciate ko ng feedback when I read the Book of Proverbs. Naman ko ingon nga, ang katong maka-accept of criticisms kay mas mo maayo, will become wise. But katong di ka accept of criticisms will become fool or stupid. So ako lang pod gusto lang ko mo-obey ba nga. Okay, mo ingon dito nga murag design siya. When you can accept criticisms, you will become wise. Wala na akong question. Okay, accept na tong criticisms until sa akong sig practice kay kabantayan na nga helpful gid kay siya. Helpful kay siya nga in a way mapansin bitaw na ako akong akong flaws, and it will make me di man perfect but improve. Kung magpagahi bitaw ta nga kamalo na ko. Di ka kadungagan atong ato ang skills, abilities. Wala, feeling lang nato. Feeling lang pero reality nakaubos. Muna ko decline feedback. Agree kay ko ana bay. Kay guilty ko ana. Gapinamay lagi ko. Sorry to interrupt lang no. Kay si Bianca nag-message na dapat na siya din karon.
Sige, na siya. Join siya. Hoy, apil dire. Biyang, ganahan ka ma-appeal. So, okay, medyo Hindi og link. sendan Kaya na naman link. mga tao kailangan Sana siya sa sorry itong mga, Bianca. Basta ano ibang OH nga kailangan gyud nga sing kapakipot lang ba kailangan na dito duulan bitaw. So kita na mo duol. Diya lang ka. Kami na mo duol diha. Hindi og link. Let's see. alright. So, yeah. Padayon tayo mo kung ano sa tayo mo kuan. Sorry na interrupt. Actually, okay na po. But ako lang gusto i-introduce po yung feed forwarding. Bago ko pa ninadunggan. Ano ba Kaya yun? di ba na feedback? Napo di feed forwarding na murag Feed- gi-check feed ang forward. nahitabo. Gi-check ang nahitabo with the purpose na mutabang sa imong future. Kay when you say feedback, more gina-check lang sabay tsada ulit dili nga imong nabuhat. But feed forwarding, more of application bitaw nga towards the future. Unsa kay pwede ato nga imo pang buhaton and dili na buhaton. More of basta mga akong ganahan kay future oriented siya. More than feedback. Kaya lang. Kasi pang ano, feed forwarding. Yeah, bago ko pa nanarunggan po. Next thing you know. I don't know if naana ba na karon but I've heard it from my mentor. Di ba? Sorry wala kay ko ka pick up kay na busy ko, sorry. Can you repeat it for me? Sorry kayo. Si Owen na lang. Sige, so ayun ako. Ano ka doon? Sa akong understanding sa kuan ba sa kuan ni Juano. So this is a feedback versus feed forwarding. Sakto ba kuan ang akong caption? So I think ang feedback based mo gani siya good kung unsa to yung nahitabo nimo sa itong mga niaging mga kuan. So unsa yung mga activities nimo niagi. So pag adto mo sa mga amo tagaan kag feedback unsa to yung nahitabo itong mga niagi, di ba? But ang feed forwarding is tagaan kag feedback unsa yung mahitabo sa next. Wa pa nimo number one. So which is very good, di ba? I think humana naman to. Well, anyway, that's the basis of our future, di ba? Ang past is the basis of our future, but ang ako lang is ang nindot sa nanay nga Mas hatag og advice. in kuan ba na umog Hatag advice on si mong buhaton. Yeah, Ana. So markag namoy goal and then wa pa nahitabo and then gahatag na ka og advice or assumptions or suggestions, sana? Is that feed forwarding? Hagbong siya nga. sakto ba wan, no? Mo siya kanang Basta with hatag Go ahead. Kanang purpose gid niya is to akong gi-search dili actually para makuan gid nako unsay feed forwarding. So, yeah. So, naigikuan din sige, while buhat ana ano, akong ikuan lang sa ang mga comments to ang mga audience, no. So, a person who doesn't accept criticism refuses to. So, I think it's really a good point also, no. Kung katong mga taong dili mo accept og mga feedback, mga criticism, ito yung mga taong way plano mo lambo sa kinabuhi, di ba? And Biang, napa siya gibuhat daw. Okay, sige. Okay na Biang. From Bianca also. Bianca Flowers, tinuod, kailangan kaayo ang voice sa live feed. Yes, correct. Wala pa nimo gi-accept si Jap. Abi ikaw na mo approve. Ay, wala na. Wala man. Wala nakita ganina. Asag. Yes. Pag-lasig dire Jap. I-approve na namo imo ang membership. Alright. So, thank you very much. Kanin nindot ni siya nga nindot ni siya message, no. So, yes, feedback or evaluation at work can either encourage or discourage you at work. But a true wise man or woman uses it as a challenge to better him herself. Lagi? It is a good gauge if you are truly effective at work. Yes. And if not, then it's a gauge that something is in need of improving. Wow, wag kana makingugo nga lawom guni siya nga thoughts niya. I think I don't know. Let me see kung katong ga-comment ani makita ba kinsay ga-comment ani. I don't know kitan si Evangelista. Kailan ni Juan? Ako lang pangutahan niya. Are you one of the kanang at this ngayang position karon? You're one of the managers pa siguro or you're one of kanang rank and file. And gusto ko makabalo so asa dapit ang imuhang kanang kuan ba basis sa inaning imo na with deeper thoughts. I think
pang executive mo gani. Di ba? Architect din ni si William and also instructor sa Oh, USTP Oh, sa karon. Nice one oh, gyapon gani. nice okay. one. Shout out. So so katong imuhang forwarding no. Sa tong wow na ko nang ihatag na tong ang definition sa what is feed forward. Kan nara. So just in case ganahan mo tanaw sa feed forwarding mo na siya definition. Ang bigyan From ng feed forward na. Feed forward din. I think that's really good nga naatay mga inani na mga idea ba no. But ang akong pangutana, unsa mo Yes. mohatag og feedback just in case for example sa usa ka tawo no na mohatag og feedback na wa ganahan ani no. Unsa ang Sa imuhang poli daw en. Nasa'yo yeah, sa trabaho. Okay. ikaw Recurring nga sayop. Ano sige ko ganang habit na ba? no, Okay. ako game mo so na sige. One, or imuha lang Sige di na. ano lang, the thoughts lang or imuhang structure on the you give feedback. Ano na lang. Sige daw. Okay. Kapila na ko Ah, sayop sa trabaho. Then mm, mara siya habit na siya ba nakabantay na ka bang mm. so na lagi. Okay. At first kid is needed i-check sa natin if nabatay agreed nga policies or rules and regulations kay if wala to siya then I don't have the right para mo correct sa imuha. But if na, then first na siya 3 levels. Actually, main purpose is maintaining unity first. Magkinaunsa man na nabuhat sala or kuan, unity ato ang aim. First is talk privately good and paspason na talk privately. If di ma-resolve dia, next is talk with another persons, 2 to 3 persons para mo serve as witnesses sa inyong naisgutan. Pag gahi gid gapon, then Agi mo magtawo nga mo i-involve mm, ini mo. pag gahi gapon, talk publicly. This is to protect the people nga nasa inyong workplace kay basin makapandamay siya and also to make him or her aware sa iyang nabuhat kay basin di gyapon bitaw nga katagam. And if naingon na nanay laing tawo nakabalo, padayon gyapon siya. Dito nakaangay mo kuan og sabay mo ang consequence. Pwede mapasaylo but the consequence will always be there. Actually, gibase ko na sa Bible na nagingon sa Book of Matthew. So, nice kay siya. First goal always sa pag kuan og tao is pag nakasala or nakabuhat og sayop is to restore and to win over. So meaning, imong gyud gyapon siyang tabangan. Bisan pag unsay nabuhat sa imo. Restore nimo and win over. Pag di gyapon, it's his or her choice. Di na dayon ta. Agree ko na. I think that's really a good structure to in kwan ba no kanang mo deal kag inana na kwan. Wala ko na ninot na siya lang magamit na siya sa I think sa mga listeners so katong mga 8,000 na naminaw na to kaban. Mga 8 million nga nag audience to kaban. So I Oy, think daghan na ba eh. Promise. 'di ba? So I think gamit na siya sa ilaha kanang structure. Napoy kuan na nako idea sa na how you give kanang first feedback sa regular good feedback no. Maybe your HR siguro or I'm not an HR no but wala jud ko kasuya na nga trabaho but ako lang is na ako yung mag-structure on how to give feedback no. So ang tawag lang KKK kanang sa katipunan ba kan ba no. So KKK wag kiss kick kiss. So you sandwich the one bad example to two good two good examples. Like for example, kung siya nindot aning tawhana then i-sandwich nimo to siya to bad nga news and then sandwich back to the good news, di ba? So pag madili kayo anak grabe sa ila ha. Especially first time pag siya na I think gamit din nito siya after nakatong imong structure huwan nga ay imong structures na huwan na kato ganing tulong gikan sa private and again in three or pila ka tawo and then in public, di ba? So if you talk in private, so I think magamit yun ng KKK na pagsulti mo yung bitaw kabalo ka may maka na kuan may ka na employee dagan kag mga nakatunan you're one of my strongest one sa kuan no sa team. However, so na dito imuhang wag bad imong gustong message isulti ba no. However, nalagog kay nani na kay attitude ni nani nana bagbalik-balik kasi nimo trabaho. And then after na pero napag-kansa nga manindot pag yung trabaho. So again, dili kayo ana ka grabe sa tao ba no. So that's my
That's my thoughts actually na um muhatag og feedback. So pila Yeah. gid ka chances imong ihatag niyan. Murag wala pa kay walay I think ultimatum ba? katong kang Juan may pagtulo. Oh, of course, namo gid day times gid na usahay ipakuan gid nimo mogawas gid ang imong character. After all, ang character mo gid nimo katong balik ta atong sa gamay pa tanong mo balik gyapon ang imong character in terms of work, in terms of your leadership, di ba? Mobalik gyapon ta imong natural character. Ano siya, either mogawas ta imong pagkamaldito, mogawas imong mga saba ka, di ba? Diba? So, yeah. Hard na And siya to separate from work ba? Like imong personality traits hmm? ga overlap siya sa trabaho. Let's say kay ikaw na manager naman ka. Does it I sometimes think get in the way of work? Like mo manifest siya sa work? Oh, I think tanan mo gyata mo gawas gyud ang imong personality sa work, no. So ang imuha lang I think a good leader or a good manager siguro makakita siya sa personality so sa iyang tao ba na inani gyud iyang personality yung makuha, di ba? So inani gyud ang iyahang ganahan gyud nga, di ba? May kuan na uban nga kauban na to or mga staff by example nga kiaton, na uban hilumon lang gyud siya, dili tiguan. So again, let's respect Kasi that may and ganaan mo atuin. katong kuan. Bigaon. Muli ko gyud siya siguro. So yeah, mo na Wala siya. to tawag nga icebreaker. Nice break man kuan man. I mean, di man siya kailangan pero sa personality man, di ba? So, Personality daw. So I think it's the same nga kay mention katong Gary V, di ba? Gary V na katong panha dili tong Pinoy. Mr. Pure Uh, Energy. dili katong kuan. So niya na siya, di ba? I think the character man gud ni kuan mo na siya yung or the personality mo na siya iyang gi-project sa kuan, di ba? Sa public in Yes. social media na ana gid siya ka usahay nagud siya mga words nga usahay di kaganahan, di ba? But daghang ganahan siya tungod gipakita og gani unsa gyud personality niya and everybody accepts kung unsa gyud siya. No, natay bago nga gusto mo join, no? Kailan Nice. mo ni Owen? Sa kano na? Sige. Yeah, accept. Oh, Mo ni mga pasabot ni Owen. yan. Na. Kinsa man siya? Tagagling, tagagling. Tagagling, Wala. Mo ni ito mga pasabot ni Owen. Dito pero I noticed nga wala siya any connections between us three. So that means nga nag-gain na siya og traction outside our circle. Dili, ako lang pa. Imo ng friend, okay, Ako yamo lang din kaila day. Ako lang pares. Imo din pares day. Ako ni Okay. ganan kasi Owen. Sige. Tagalog Adwin. pag Ay, Dili Glenn. pa na siya. Dili pa ako na siya. Ana siya, dili pa ko na siya mo. Okay. Makikuan ako na siya, maniid daw. Which is very good. So by like tanaw na ko, i-evaluate na to. Pila na ta ka oras dire? Nag-running time na to 1 one and minute a half. and 30. So given 60 ta ka members dire, as of the moment nati unom ka live nga gatan-aw and naay 1 2 3 4 upat ka tao nga nag-react sa ato ang feed. Apil na ta ato. Okay. Na 20 ka engagements, I mean not engagement, 20 ka comments, na 6 ka shares. So when you add that total, 6 plus 26 plus pila ni 1, 2, 3, 14 plus 6, 20, na 40 engagements ni siya bay. And wala pa na-ihap, na ni siya 40 engagements mismo sa click ka naman, click lang, like, comment, share. Okay. Ayan. Wala pa ta ka-ihap sa pila ang reach yan. So, nalabyan na ni siya at some point. Siguro kanilang gid si StreamYard kining watermark ni StreamYard pulihan ta ni Bisaya Podcast in the future natin budget no. Mas mailan pa kita. Pero ganahan ko ni colorway ning purple. It speaks who we are. Yes, it is our color branding kid. So katong mga ano kasi naminaw no, maybe nato siya wala to siya sa members community. And again, we are inviting you na you give feedback sa IMOHA and also be in our platform also join the community, you know. We always active and we always have that engagement always ato ang mga members sa community. And amo lang gusto if
we give value ba karong adlaw kani nga live episode, but sooner or later in a few minutes magkuha na yan mag-wrap up na yan yung live episode. Gusto ko masturya na. Oh yeah, sure, pwede ba? Joke. Diba? So ang akong is katong mga tao na napakaroon nagatan-aw no. Ang ako lang is just give us a feedback kung asa mi dapita dahil nga dili maayo. And ang asa mi dapita. I think two things na dili mi maayo and asa pud na mi maayo na mo. Yes. And hopefully makahatag mig a good value pud sa tanan. And yeah, and next week again so live kita next week. So Parang magiganahan na ka, Win. Gusto ka mag-host next week, Win? Gusto. Hindi, ang kuha ni si... Own it. Sama. Own it. Kami. I mean, sige, okay naman. Like, ako kay... MC naman mo. Hantod sa dili ako ang ga-host ani okay kaysa ko. Okay, kung mag-host ko ani, dagdag siya sa akong oras workload. So, mas ganahan ko nga lain tao ang mugunit. Kanang kuan be, I appreciate nga kita tulo active kita diri og sipat o kinsa pa nang uban diha. Calling out kitong uban members, like this is your time to shine. Pakita sa kalibutan ang inyong abilidad kay gifts and your talent is a gift nga meant to be shared, di ba? Atid pas Ginoo di i-share gina ni imong talent kay gihatag na si mo para maka-add na siya value sa kalibutan. Anyway, mura to ang balor nga akong maihatag. Mag-plug na ta. Yeah. So, sige. Akong kuan po na natanig ko nawala na ko akong kuan pag-share na ko. Nana ko yung thoughts ani na isulti anyway. But anyway, sige. Juan, nakaganahan i-isulti? Or nakay mga Okay. Bistop. Napaunta ko idugang but mo end naman Wala pa. Nagsisikot magunang usa diri mag-wrap up na. Okay. Later on. Wala pa ko. Last related sa work ba? Para Okay. connected yung topic. Koncha? Yes. Before I would like to share, pangtaon ta sa mo. What can you say about passion and purpose? Kana related sa work. Go. Unsay ang real pangutana nimo, unsay difference or unsay among magkamit? Somewhat more of what can you say about it lang yun. Passion and purpose related sa work. Kaya may ni mana ko na well thinking no akong ko na passion versus ko na lang passion versus Ganan gi ka versus win no. Dili day versus Dili siya pwede ipagsabay passion o purpose. And but ano and no sakto gid. Gibutang. Bitawin na ra si mga bitaw. Okay ba? Ikaw Juan, ansay mo kang awa. Ako gani gaulat di ko. Kamo pa man good. Tas tani yung tubagoy para napakay oras mo kanahon na kasi itubag na kuan. So I think ang akong kuan is a passion. I think it starts from us kung unsa atong kaya, and the purpose is I think the thing angay natong asa unsa ta mo overcome sa usa. If you have that purpose mo sa ako no, and let's relate na lang sa atong sa podcasting na lang. Pag magtanaw kaniya teaching on na. So i-relate na to sa kuan, i-relate na to sa podcast no. Sa podcasting siguro makaingon ko nga naatay mga i-overcome gud nato because of our purpose. Let's overcome gud kung unsay mga difficulties sa ato ang passion. And I think that's the relation between sa ako ang definition no. I think ang passion magud it's the burning kuan ba feeling inside sa imong kuan. But ang purpose is how you overcome. Yeah. I think that's my thoughts. Yeah. Ikaw kuan. You have already gi-mute na ko ninyo. Wait sa. Kanira gid ako maingon na mag-share kog screen na. Yeah, sure. Where is that? Salamat tayo sa paghulat. Okay. I-approve sa, please. So while waiting by the way, sa ibutang na ako ni siya nga kuan na siya ganina pa din siya nga comments. Looking forward for more engagement topics that pertains to us young and part. Oh, Mayo. nice. Mayo. Thank you very much.
Yes, we are doing that one. Amo ginang paningkamutan nga mukuha na siya. We give value in the Bisaya Podcast PH. So ikuha na ko ni kana man siya imong Oh yeah. So kato like nakiskutan naman nato ang passion and purpose. This is what comes to my mind. So I never read this book, but I hear stories about people reading this book, and dagan isla na pulot kay this is where it all aligns kung na kay passion, na kay purpose, fulfill na gabayad ka and also gaad kag value sa lain tao. Akong thoughts ng ani is if you have all these two or have these four kani sa ikigai, I think dili jud ka ma-unhappy sa imong life. Kay kani nga for mga need mo guni siya kanang mga voids nga pwede kailangan mo i-fill ba. Kanang mga bangag siya sa imong kinabuhi nga kailangan mo punan kaning passion, kaning purpose, kining unsa pa ni dire kalimot ako niya. Wait. Passion, mission, profession, and vocation. So, murag gyud pug passion and purpose. Once you feel this void kining mga bangaga, when you have that in your work, when you have that in your life, you will never go. Dili na ka makaingon siguro nga kapoy ang trabaho or kapoy ang kinabuhi. Kay fulfilled mo ka. So going back sa passion and purpose, when you have both that at work, you're fulfilled, and I think monetary value or will come eventually. Dili kay magmatter ang pila mong gakadawatan sa sugod. Depende. Pero kung nakay passion and purpose sa sugod, it helps big time when when magtrabaho ka. Kasi you don't want to work for something makes you unhappy, di ba? You don't want to work for something wala po'y pulos. Like what say imong trabaho di kay let's say dynamite fishing or are you adding value to the ecosystem? Are you adding value sa mga tao? Or so you, again, like purpose nga mag-add value sa kalibutan. Let's say ako ang trabaho kay magtudlo og tao, I'm a teacher. Unsa may purpose na ako? To teach. Magtudlo og skills. So that's your purpose. Fulfilled na ka. And then I think the rest will follow. When I think kaning passion purpose, when these holes, these voids get filled, you are fulfilled. No matter how much mong bayad or how much you get paid. That's my 2 cents. Pero nindot yun makasapit ka million. na mao gid. Isa bidi ka na. Imuhawan ang unsa imuhang kuan na. So I think you have that question siguro na you really want to kuan ko baka nang resonate sa mga viewers sa kanang question. Katong purpose of passion. Okay. Natun-an ko ra pud ni kay because sa una ako yung una is passion. Kay mo lagi murag fuel for that something you are doing today. But ako alang na-realize is passion is good. However, mas better ang purpose. Why? Kabantay ba ta? Example, check ninyo yung mga yearbook from kinder, elementary, high school. Unsa yung mga pangbutang dito ng mga ambitions or kuan. Yun ka nga. Example ako, kinder. Yan ko, engineer. Kay ganahan ko. Elementary, butang ko accountant. Kay lagi, ganahan ko nuhay ko. High school, businessman. Pag-abot sa college, nag-HRM. And then karon nag-teacher. Then, sa una po, banda. So, mayin ko, passion ko ginibay. Mo ginya akong willing buhaton at the end, until the end of the day. Ako. But, naadi mas, ganun itong greater na kuan, na something than passion, which is purpose. If you know where we are heading, marami itong destination na to, mas dali sa ito mag-ibaklay or ibiyahe sa kinabuhi. Kay, if passion na more of, di man yun ko nga, present lang, but more of the present.
unsay tsadaron, unsay lingaw, unsay sayon buhaton, unsay makapahappy. But Short term na purpose birthday. is long term bitaw nga dito gyud ko gusto paingon. So nakoy conclusion nga let's make our purpose our passion na lang. So para ma-integrate bitaw. Ingon pa ni Bob Marley, Man ba na? live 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 the life you love and love the life you live. So if di ka ganahan sa imong gawaton karon, i-love na siya. And what you love today, i-live na siya. Warang ana ra siya. Kay para nice ang kinabuhi. Para next one. Eh, Nice one. yeah, nice one. I think Nice siya one. ako kay impact no. I think sa atong mga taong mga nakadungog ato no. Kanina nagi din no. Relate kay ko. Saan na po din? Di ba? Ano no, kinsa na siya. Di ba? I mean, sakto bitaw. Carlo Nagi. Moya. Yeah. Ay, Thank you, Carlo. nice ka, Carlo. Nice ka, So I Carlo. think dako kayo nagkanang impact sa ato ano. I think nakakuan sa kuana sa unang ako ganahan ko ginani, ganahan ko because at that time more day uso, more day kanang cool, di ba? Ganahan ka ginani. But I think ang kuan na to is the purpose. It's a really good kanang message food sa mga parents, no? I think let's go back to the parents for their kids. No? Na naapoy tagaan nila purpose sa ilang mga anak na naapoy tanawon ba na imong gani tanawon ang ilang mga anak. Ay nani nindot nila siya. So yeah, it's really a good shot. Thank you, Juan. I think Nice mga nindot ng mga pangutana si Juan. Okay na to. Murag mo to based related pa rin nga parents. Murag need gyud nga may mong model ang parents para no need na bitaw ingon. Sakto. Kaya mingon na lang sila gusto na mapareha or mulabaw sa akong papa, sa akong mama. Di na kailangan nga nak pag inani, dili na kay natural na lang sa ila mga gusto gid nako may. Gusto na mapareha ka mama, gusto na mapareha ka papa. Or gusto na ako sila labuan. Or, Yes. Diba? Oh. unahin lang sige ginlaingon nung naay role model din naay goal na po'y ideal. So, nung pagkabata pa na ako din, medyo just nun pa ko. Kaya ako ka-attend kung yung mga seminar nga, why don't settle for goals or don't settle for kuan kay once you get there, what's the point? Kumana na-achieve na nimo ang bukid, na-climb na nimo ang mountain, na-achieve na nimo ang savings, nga target savings. Pero that's it. So yun daw sila kay dapat na daw kay ideal or let's say mga role model. Si Milang gingon pirmi, ideal daw nato si Jesus Christ kay siya naman gyud. Like, I think it's pa daw. I mean, di mo ko just noon, but kay akong pagka tong bata pa ko muna akong background muna akong eskwela. I mean, akong eskwela puro ra sige mi gina-educate mo yan eh. So to daw dapat na daw kay mga ideals. It doesn't have to be like siguro Jesus Christ although nindot siyang example. So, na kay mga ideals in life like gusto ka ma Elon Musk. Aim for the stars, man. Na kay ideal. Why not, di ba? Pangandoy So, buko. yeah, ang ako pong gusto lang ko to balikan tong gisulti ni Juan about parents also no, and then also atong gi-istoryahan about leadership no. I think parents should be always be a leader. Din Yes. good na if you have weak leadership skills mo kung saan ma-overpower ka sa mga bata karon. And then if you have that strong leadership skills po diha nimo makuha gini ba na if you're a pack leader, I think makuha gini mo na siya na mga kuan ba na gusto nimong asa padung gani ang imong pack, di ba? So if you have a strong leadership skills po, kana mo na siya take away po na ako na especially mga parents is because parenting, I think one of my episode po naka-mention ko ano na there's no prerequisite of being a parent, di ba? Kung moadto kag college, moadto ka og wait, naka-mute mo. Nahilo Wait. man. Kana Try man. ka-unmute man mo. Anyway, so ano siya, I think one of my episode actually na nakakuan na there's no prerequisite of being a parent, di ba? Kung ato kag college, Sakto. ka og high school, before ka matug high school, adi kag elementary, di ba? So, being a parent right now, mabagwag yung prerequisite, ano na, okay, kung na kay anak, you're a parent na, di ba? So, I think, ginagi dapat leadership skills po ng ang parent. One of the prerequisite of being a parent, leadership skills. Ano siya po.
And mo rip off lang ko sa giingon ni Juan sa ko School of Life wala po'y prerequisite ang kinabuhi. Wala naton igiskwelahan. So, parallels of parenting is life. Yeah. Usahay, I think ang parent na mubalik nito sa atong character again back to the character sa atong bata pa no. Ginikanan. Yeah. Mubalik na ta kung inanig kita again balik na po ta sa stress of work ng atong mga parents na stress of work for me and then kita gubot kay sa balay di ba na paghuman pag-abot na sa ako na di ba waka kita balik na tong role model na tong i-mention di ba wala kay nakitang good role model and again you're a parent then inana na paghihapon ng mga ihatag sa anak diba and you don't have that prerequisite for being a leader no so I think ang college siguro no I think kung nalang leadership subject ba no for college or maybe sa high school no or parenting 101 no I think it's really a good naapoy na nga subject no Naman siguro somewhere pero dream ko ba mahal siguro actually. Mahal siguro ang tuition. Dream na ko nga makabuhat og school nga Dream mo magkaanak basics. More bitaw back to basics. why not? Let's learn about parenting, marriage, relationships, life skills, entrepreneurship. Kaya may mga kailangan pero nganong di katunan, di ba? Practical life skills. No, lahi gyud ang ginatudlon. Muna mo i-relate mo gyapon na siya na back sa atuang kung kung bakit mubalik na siya sa atong trabaho na again di ba atong main topic ni sa trabaho but again di gyapon nato siya mawala na kana siyang element sa atuang childhood nga mga gamit gyapon na siya atong panabaho karon atong character back into the characters of parents and di ba so yeah and dili mabud sa tanang mga kuano na may iba na mga bata pud na or mga tao nga isang tawag they have a bad experience lahang childhood they have that kanang maka-bounce back din sila na karon nga mga panahon na dili na siya it's a matter of perspective siguro so yeah when I say fun and task yan to wrap up. Yeah so I think 2 hours naman ta din and then I think it's really fun we have the last counting sa ato ang viewers 6 million viewers. So if ganahan mo katong mga naminaw ka no or katong sa mga naminaw na in a recorded episode na please leave us a topic kung gusto niyo gusto na topic na tong istoryahan for the next week. We will see kung kinsay mo host na ni one of these nga kaning duha na mo host gid mo. So every week and every episode lahi ang mo host or magbalik-balik kami and maybe next week maybe si Mikael or maybe si Naysjuan ang mo host depende pa or katong other members maybe sila no pressure or sila Bisaya Podcast Chick or in the public so sila mo host in the public or invite sa in the public sa other side may natin sila ko dako na bagay ng in the public yeah starring dito ba magpinamay na tari dako sa mga platform. Yeah. And everyone is invited. Not necessarily na i-podcast, but kana bitaw mo contribute sa ato ang mga tumong diri. You're very welcome. Yeah. All right. So sige. So let's wrap up. Gisa ganahan mo plug in sa ilahang kuan na may mga businesses na gusto niyo i-plug sa inyong mga kauban na may mga nakadungog sa din, diba? So just support our local small business community no na may ganahan ikuan. Makuha ako kantse balaybo ba? Nakakuha. Sige, wala ko ma-plug but I just want to plug this community. Again, going back to community. Nindot ni siya, interest sa'yo pa. Pag apil na mo ani, sinamina dia or start, engaging. It's nice. It builds rapport, builds confidence on your community. Thank you guys. Salamat. IMOHA Podcast for hosting. Salamat, Naysjuan, for those wonderful insights. Yes. Wala ako ma-plug. Thank you, Mikael, the prejudice. All right. Ikaw, Juan? Akong i-plug day ba ang huge upside. Huge upside ba kay Bisaya pero may kay mo English. And
Paminawagin yung pinamay testing, di ba? Chui pinamay na kayo. siya. Dili na siya maayo, pinamay na siya. Trying hard biyata. I mean, like, Sa again, di kung ba? Aim for the stars. kung napay artista bitaw diri sa amo sa Bisaya Podcast PH, muna ni bay huge upside kani si Mick mo ni artistahon gyud sa mo. Dili mo ni yung showbiz. Ano rin mga guest? Mga guest na mga sikat. Kami, Yeah. gusto mag-showbiz, mina mo sa Sumoto. Also Owen and Bisaya Podcast, and sa ako personally di ko hilig mo promote, but bayabalo lang basin di trip po din nyo. Aside from podcasting, I also do coaching, most especially life coaching. For free itong mga first sessions. Actually, gina-coach po daw ni si Mick. See you next sessions, Mick. Kana lang. And more details, ako i-comment. Ako i-comment sa... Ako i-comment sa kuan. Baka sa comment piso ko section. ni Coach. Mora na. Thank you, everyone. I think muna siya ako lang ikuan gusto po na ako na siya i-highlight ang about coaching no. I think wala namang kay wag mentors karon, but I'd rather be a coach no, and nagi bisan tuog wala kay murag kana ganing proper mentor previously, you can always get a coach, like Juan Marcos Timay, one of our member here, is a certified coach and international certified coach na siya. So muna siya Certified. certified gina siya. So I always want to highlight that also na naging siya quality in terms of structures sa iyang coaching. So yeah, thank you very much. Nice one. And yeah, so akong plug in, very quick lang. I'm supporting one of the business here in Talisay City. It's the Banchilicious, one of the milk tea milk tea business. Asa man Just Talisay Cebu. delivers na ay asa man Delivery na siguro. So, I really want to highlight that one just in case kung mga taga-Talisay nun na naamo din you can always visit that. And also, I'm not really plugging in, no, but if you have that kind of interest like we have no, na makakita sa mga other insights of Bisaya podcaster. So you can always visit or just search sa Google Owen and then Bisaya, and then you will see my kita na yung si Owen dito. IMOHA podcast. So ating makita na siya. But anyway, yeah, so thank you very much by the way, and again ana mo ang kuanan ha. So naani dinhi, let's see. Boom. Nice And, one. Ay, pa the last comment there by the way. Ay, nalipakita. Pwede about money management or similar. Saan Ooh, anyway, awesome Sure. topic. Good. Pwede ka Uy, ganahan ko ni. Thank you sa tuwing nag-comment, dili lang makita yung pangalan sa ako ang aside, but thank you very much kani siya. I think that's our next topic, money management or similar about financial thing. Nice. Ganahan ko ani. And anyway, awesome topic today. Learn a lot. Good for your thoughts indeed. Thank you very much. Salamat guys. Salamat. Yeah, so and once again, this is Bisaya Podcast PH. And before mag-end, I will just and nala ko yung music lang. I know dili mo ko basic. Dili ko maiguan ni sa. Sige daw, right? play daw. So sa YouTube na siya, and anyway, gusto lang ko na siya Ako nagbuot. Gusto may copyright. Ay kahadlok ikapila na ako gi-suspendan. Dili Di mo madlock si Pat. Kato freedom. Ako sa ning ikuan na gusto lang ako na siyang topic because paano magutagod ka ng gusto ning humano ning ads sa YouTube. Sige. Ano ko Sahon tanan Blocker na eh. tas sa ting ako ano. Sige. Oh, ganun. Need mo siya taas if dili taas ang audience ba dili kayo makaapas. Wait. Sige daw. Sorry.
Loading na ako. May Daghana, lock na yun. daghana na to dito eh. Dapat ay. Aba. Dito. Wala ko na itong gano'n. Nice one. Relate na sa trabaho. So, gituyo gid ako siya nga kuha na. I think daghan sa kay mga makabaho and unang purpose mga sahay sa kakapoy lagi kay tao nga balikan for me, diba? So that's actually my the last message and yeah, so next week I'll see you next week everybody. So thank you very much and good night sa inyong mga naminaw karon and sa inyong duha. Good night. Salamat kayo. Amping kanuna yung mga Bisaya. Yeah. Bisaya. Alright. Yes. Alright. Bye-bye. Salamat sa naminaw. Salamat sa tanan. See you all.